malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na! RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao. Asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols. Entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes. Bicol Connection. Bicol Connection.
Sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good pa tumiman siya. Hello Bright Bar Blue, isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa tumiman siya. Hello Bright Bar Blue, isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pangarap mo bang makapag-abroad? Magpunta ng Japan, Canada, UK, USA, or saan mang dako ng mundo? Narito na ang susi para sa pangarap mo. ProviCare Training Center, the newest training center that gives intensive and globally competitive caregiving training located at the heart of Bicol. Matatagpuan ang ProviCare Training Center sa South Poolside Tourist Inn, Mayon, Corner Bonifacio Street, Naga City. Sa loob lamang ng 5 buwan ng intensive training at OJT, magkakaroon ka na ng competencies sa basic life support, childcare, and elderly care. May certificate ka, syempre! Para sa lahat ito, no age limit. Working students are all welcome. We have morning and evening classes available for you.
You may also visit our Facebook page at Provicare Training Center for more information. Kaya gulatin mo na sila. Sa halagang 2,000 pesos, masisimulan mo nang tuparin ang mga pangarap mo. With Provicare, the hands that care. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy nakaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga butika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Wishing you a Merry Christmas and a bountiful New Year's ahead. A Christmas greetings from Honorable Anton Paro Balyabar and Honorable Punong Barangay Dingdong Balyabar and family, Bula, Camarines Sur, Rinconada, Memorial Park, Barangay Dolorosa, Nabua, Camarines Sur, Municipal Treasurer's Office of LGU Nabua, Camarines Sur, Honorable Gali Bayos and Belen Lying In, Baao, Camarines Sur, Engineer Antonio Tony Mendez and family, Construction Division Chief, 5th Engineering District, Baao, Camarines Sur, Harvey Ambipera, Fuel Station, HP, located at Tagongtong, Agdangan, Baao, Camarines Sur, matinabang, madaling ayatan, sa tabang, mabuo, asin guwapo. Attorney Christian V. Auro and family, Public Attorney's Office, Irigas City, Arthur Salinas and Maureen P. Salinas, San Vicente Sur, Irigas City, Maria Amparo D. Gamos, 225 De Vera Street, Bajo, Mikawayan City, Bulacan, Maria Cristina Alcera Turla, Dubai, United Arab Emirates, Aurel Cadinas, Angustia, Nabua, Camarines Sur. Thank you. All I want for Christmas is you. Merry Christmas and a Happy New Year! Greetings from Reverend Father Danilo Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Irigas City. Merry Christmas and a Happy New Year from Nakings Pole Water Refilling Station, owned and managed by Annie and Polly Bagaporo, Highway 1, San Isidro, Irigas City. Merry Christmas and a Happy New Year! Greetings from Ariel Blanco, Assistant Market Supervisor, San Francisco, Irigas City. Jerry Navarez, LTO Chief, Ligao City, Albay. Irene Puso, Toriano, Tanay, Lebanon. Have a wonderful Christmas and a Happy New Year from Princess B. Tan, Villa Arlen Resort, Bagulatao, Minalabak, Camarines Sur. Jose Manrique, Oralio, San Isidro, Irigas City. Lux Trading, owned and managed by Engineer and Melchor Nacario Jr. and family, Highway 1, San Isidro, Irigas City. Have a wonderful Christmas to all. Greetings from Dorotea Ibarreta Amance, Chief Political Affairs, House of Representative, Quezon City. Fe Gregorio, Ontario, Toronto, Canada. Engineer Hilario P. Gorgonia, Acting Head, Nia Riis, Santa Elena, Irigas City. Merry Christmas and a Happy New Year from Lani Birthing Home, PhilHealth accredited, open 24 hours. Care of Engineer Paulino Laganzon, San Vicente, Bato, Camarines Sur. Happy Christmas and a Merry New Year to all. From Social Security System, Irigas City Branch, San Nicolas, Irigas City, Camarines Sur. Greetings of peace from Ngo & Sons Trading Incorporated, owned and managed by Engineer Solomon Ngo, Irigas City. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si Simonette Pacheco. Na-diagnose po ako ng kidney stone February 5. Nag-start po akong uminom ng Ionic Minerals. Sinunod ko lang po talaga yung explanation
kung ano po yung dapat kong kainin, kung ano po yung dapat kong iwasan, kung ilang baso, and tapos kung ilang drops po yun. February 18, yung pag-ihi ko medyo may pressure. Tapos po, may gumuhit lang po na pain sa may stomach ko. Pagtingin ko sa floor ko, may nakita po akong stone. Alam ko agad na, yun na. Out of nowhere, teary-eyed. So, nung lumabas talaga siya, ma'am, sabi ko, Lord, salamat po. Thank you po kasi ginaid mo ako para po malid niya ako kay Dr. Paragas. Malaman ko itong ionic minerals. Sa mga nakikinig po na nag-hesitate pumunta at itry ang ionic minerals, wag na ho kayong mag-hesitate na pumunta dito. Super makakatipid na kayo, super gagaling pa po kayo, legit na legit. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc tuwing alas 3 ng hapon dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. It's a healthy Pilipinas. Ligtas Christmas mula sa DOH. Sa ngaran po, kanak-kanakang pamilya, ako po, si Vice Mayor Edson de Maywat, nagsasabi inagmamawot ng aming tagailigan na sa maray na kamutangan kung na umaabot na Pasko, sagad, nag-aasa sa maligo produktibong bagong taon. Kanato yung amin. Salamat po. Pinamate ang tanaw at tunay na pagbabago. Nakagiman kita sa panahon din kasakitan. Diri kita nagpabaya, lumaban ang nagpangadyi. Kada pamilyang iriginyo pinayabang. Ibang magpayabas si Vice Edsel. Sa ngalan sa pagtabang, maski turog pwede gisungon. Maray na performance kanyang pinabayan. Vice Mayor Edsel Serrano, di maiwan. Padagos na pagtabang, maray na bakikikapwa. Asin maray na pagugali, ibang iba talaga. Si Vice Edsel di maiwan. Sa nakalipas ng taon, tayo ay magkakasamang humarap sa bawat hamon at sama-sama nating napagtagumpayan ang lahat ng mga ito. Hangad po namin ang patuloy na pagkakaisa at pagtutulungan ng pulisya at mamamayan tungo sa isang mas maayos, ligtas at mapayapang lipunan para sa lahat. Sa ngalan ng inyong kasurugkaps at ang aking buong pamilya, ako ay bumabati ng isang maligayang Pasko at isang mas masaganang bagong taon sa inyong lahat. Pinapaalalahanan po namin ang publiko laban sa modus ng ilang individual na naghihingi ng pamasko habang naka-uniforme o kaya naman ay nagpapakilala sila ay pulis o sundalo. Ito po ay mahigpit na pinagbabawal sa batas at regulasyon ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Hinihingi namin ang inyong tulong sa pamamagitan ng pagbibigay alam sa mga ito at kahalintulad na gawain sa mga autoridad. Ang inyong kapulisan at kasundaluhan ay patuloy na maglilingkod sa inyo ng buong sipag at katapatan upang mapanatili ang kapayapaan ng ating rehiyon. Muli, maraming salamat
Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, kasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kundunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World Class Quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57! Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyo. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman ng hypertension at may bato sa gallbladder. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas, kaya naman araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care! Kidney Care! Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World Class Quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, bright blue. Isang labanan yan. Bright blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright blue. Isang labanan yan. Mas tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World Class Quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World Class Quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World Class Quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart
Pritong ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to! Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer ng M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwan ng issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m.
Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes at manunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life you have a say. Choose what's true. Ito ang moment mo To choose what you love. Choose what is cool for you. Choose what is true. Choose what's true. Time to feel alive. Time to share your voice. With GSM Blue, celebrate your choice. Choose what's true to you. Kasama ang GSM Blue. Choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you with GSM Blue. What's your true? Drink responsibly. Mga tugang Diyos marahay na aga po sa Indog Boss. Pet sa uno kita kan bulan na Enero aldaw po kita nin Lunes. Naglaog na po kita sa taon 2024. Kaya lang dahil paggiraray baga kita nauulian na marhay. Narakan usong hilang niya na sipon na sentrang kaso. Pon 2023 abot pa 2024. Bagay bako sa naman kita ang biktima kan mga helang na ini. At yan ibang mga kababayan niya tungo niyan. Sabi ka iba, ano man nga ito, sige ninyo batok. Naman nga kang mga ayam. Wasa, pag nag-aabo ka, garo na itong ayam bagang nagbabatok ang boses mo. Eba niya ito sa lado technical si Chabe na obra. Sa information si Gualberto Dun Cabrillas. Yan man digdiya na sa muyang chief technician si Engineer Abelindo na Toralio. Sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Ang sa inyong mga kaibahan, ngunya na pagkaldaw, primerong aldaw, primerong bongkaras kan taon 2024. Ang iba may mga hangover pa sa pagsabat ka na New Year Kasubanggi. Malata maobserbaran niya to. Kulang ang nagbabiyahing mga bihikulo, pati ang mga tindahan, kulang pa ang bukas. And lalong-lalo na sa mga opisina, holiday ngon yan. Kumbaga, sa pangpirang taunang mga selebrasyon kana New Year, laro nagpapara pungaw sa nabaga ang Nasyon Pilipinas ang kinaban. Kung kaito ang paputok halos mag-aga pag laog ka na oras na alas 11 sa babayaan na taon. As in, paglaog man ka na oras na alas 12 sa masunod na o ining nagsusunod na taon,
Labo-labo po ang mga paputok kayan. Ngunyan dahil pa nga ni alauna, naghuraw na bagan mga paputok. Talagang ang sa tuya pong mga kababayan nagtitipid naman, siyempre nag-iiwas pa sa anuman na aksidente sa pagsabat kan taon. Yan po ang importante na mayong makulgan sa tuya, sa laugkan sa tuyang pamilya sa pagsabat kan bagong taon. Ang iba kaugmahan na talaga ang magpaputok pag sasabat ka na New Year. Kumbaga kultura, tradisyon na kan mga Pilipino. Kundi ang tradisyon na ini nababag-uman. Maski paano sa kahaluyan kan mga pinagselebrar na New Year, kan Pilipinas, kan kinakban itong mga yaon sa Katoliko Romano. Kita sa naman po nagpapara-celebrar kana Pasko as in New Year. An Kristiyanong Roman Catholic. Dan ibang relihiyon po, iba man ang sendang mga pagtubod. Kumbagan iba, nakikisimpatiya na sana pag-abot sa Pasko. Ang ibang reliyon pag-abot sa New Year. Siyempre halos digdi po sa kinaaban sa mga Katoliko Romano nagsisilibrar kan Pasko as in New Year. Pero sa tuya pong mga kababayan ngunyan ang naisip bako naman na kumbaga bunggang selebrasyon kana Pasko as in bagong taon. An iniisip po nindaan puturo kan lambang pamilya. Kaya nga ni dahil nang ganong paparabakal ni banin paputok tayo bakal na ngayon pagkakan ulit talagang hard life ang buhay niya to ngunyan pong mga panahon. Sa magparapaputok ka, matutunaw sanaan sa imong kwarta na ibinakalkan paputok, paparasubsuban sana kung na-aksidente ka pa, tapos sa imong maliligayang araw o ang mga maugmamong aldaw sa pagsabat kan bagong taon. Kaya maray na po yan, naarog kaya ang pagselebrar ta kan bagong taon, simple sana. Ang importante ang masunod na taon. Igwa kita nin preparasyon sa satuyang pamilya, sa satuyang pagkabuhay. Kaya sabi nga ni Kayan, Happy New Year na sana po sa Indugabos. Ipapahinanyog man niya to ang naging mensahe ni Mayor Rex Oliva sa ginibong Rizal Day celebration dyan po sa City Park na siyudad nin Iriga kan nagtalikod na aldaw. But because we offer any and all undertakings of the city, so Iriga City is really blessed as we are given this opportunity to have this very significant event. So thank you to the Almighty for always giving us, for answering all our prayers. So our guest of honor and speaker, Lieutenant Colonel Peter Barola of the Philippine Army. In our occasion, he is ably represented by Major Rigor B. Borja of the Philippine Army. Members of the Sangguniang Paglungsod, headed by my partner, the indefatigable, ever dependable Presiding Officer, Honorable Vice Mayor Mas Kitorog, Sel Di Mayuat, and
members present of the City Council, Honorable Jesse Abonite Jr., Honorable Dandreb Abonite, Man of Action Boboy Guevara, Melnan Moralio, pinababayad, and the two newly installed members of the Sangguniang Panglungsod, representing the Liga ng mga Barangay, Honorable Retired Colonel Antonio Serrano, Barangay Santo Niño. Thank you for the attendance of the 36 barangay councils, and representing the Sangguniang Kabataan, the youth sector in the Sanggunian, Honorable Mayor Parma Lontayao. And our gratitude also to all the Sangguniang Kabataan chairmen or chairpersons for attending this event. This is for you. So on the executive side, we have all the department heads, officials and employees of the city, of course headed by my alter ego, my partner, Attorney Ramon Maharlika, Waferina II, national government agencies stationed in the city, the DILG family. Thank you for your usual and constant support. I am referring to the Philippine National Police, headed by Major Jabez Napolis, the Bureau of Jail Management and Penology, our jail warden, Attorney Rodi Versosa, Major Versosa, and the Bureau of Fire Protection. The head is Major Joseph Katimbang. We have seen also full force and National Commission of Indigenous People, the OIC, the head of the office, Attorney Charo Limbo. Thank you for coming, Madam. And syempre pa, a national government and people's organization, all civil society organizations. We have here our four bearers, the strong elderly presidents of the 36 Barangay Senior Citizens Association, headed by Danny Balang of La Anunciacion. And syempre pa, the full force of the Department of Education by our Schools Division Superintendent, Dr. Manny De Guzman. Thank you, sirs, moms, for always supporting and complimenting any and all undertakings of the city. Our expression of gratitude, and syempre pa, ang Knights of Rizal, ang padagos na pag-mantinir sa kapag-taong honra kanateng national hero. Si nagtao ko opening message through Rizalista, our consultant on culture, heritage, and arts, our local historian, Manoy Frank Piñones. And Girl Scout of the Philippines, the Free Mason of the Julian Ocampo Lodge. They are always here to extend their support to the local government of Iriga. And namin po na presente sa Dinguan, Diyos Maray na Ramrag Kaninyo. 127 years ago, on the grounds of Bagong Bayan, the Filipino witnessed an extraordinary act of sacrifice by a man we never thought would eventually be hailed as our nation's greatest hero. Today, we are gathered here to commemorate the 127th anniversary of the martyrdom
of our national hero, Jose Rizal, we remember the life and sacrifice of a man who played a pivotal role in shaping our nation's history. This is a very significant celebration because we recognize and we give honor the sacrifices and contributions of Jose Rizal to the Philippines' struggle for independence. In this year's Rizal Day celebration, emphasis shall be given to Rizal's legacy, which serves as a strong foundation for our present and future endeavors as a nation. Our theme is Rizal, Pundasyon ng Kahapon, Isinasabuhay Ngayon. Rizal, Foundation of the Past, Alive Today. A reminder of the enduring relevance of Rizal's teachings and ideals. Jose Rizal, through his writings and actions, exemplified the true essence of a hero. His unwavering love for our country, his courage to stand up against injustice, and his relentless pursuit of knowledge and enlightenment are the foundation upon which our nation was built. Rizal's commitment to education and his belief in the power of knowledge as a catalyst for change continue to resonate with us today. We have known Rizal well to our history subject for his many faceted genius and his qualities as a man, as a citizen, and as a patriot. While it is difficult to aspire to equal his talents, we can at least emulate his qualities that can contribute to the progress and development of our community. Yan po ang nagkapirasa na sa mga naging mensahe ni Mayor Rex Oliva kan Ciudad din Iriga in connection kan ika-127 pagkomemorar kan Rizal Day digdi po sa tuyang syudad. Tapos pinasalamatan niya itong mga nagpartisipar sa sinambit ng selebrasyon na local government units, mga barangay officials, saka andakol na perming nagpapartisipar ang Department of Education, DepEd Iriga City Schools Division. So mga ma'am, as in sir. Siyempre kaibahan man, so iba pang mga non-governmental organizations, arugan NCIP, asing iba pang mga NGOs na rayaon sa sinambit ng selebrasyon. Connection Report. Bueno, nasa linya si Diggs Martinez. Karondang Diggs, go ahead. Go ahead. Bira. Go ahead, Tabi. Karondang Diggs. Good morning, Kuya Philip. May nakuha kitang parita. Ali Diggs sa DOH, Bicol, para ini sa fireworks-related injury. Kuya Philip, sa ngunyan, may pang nailuluwas ang DOH Bicol para sa fireworks-related injury. Mula na pagkaaldaw, may pang nailuluwas. Ining ibabalita ko, so para kasahapon, Disyembre 31, kan nakatalikod na taon, na kung sa indigdi sa Region Bicol, magpun December 21. About kan Rizal Day, December 30, 2023, may naitalang 12 kaso ng fireworks-related injury digdi sa
Bicol Region na kung saan ang mga kasong ini hali sa probinsya ng Albay, 2, 3 sa Camarines Norte, 4 sa Camarines Sur, tapos 3 sa Naga City. Para man sa mga distribution kan kaso kung saan ini pinagdara sa mga natiktaran kan mga paputok, 4 ang tigdara sa BMC, 0 sa BRHMC o duman sa dating BRTTH sa Banwaan ng Daraga Albay, 3 sa Naga City Hospital, 0 duman sa Josefa Belmonte Duran, Provincial Hospital sa Ciudad Linligaw. Yan, as in mayo nang naitalapang iba pang kaso. Natigdara duman sa iba pang mga health facility o mga ospital digdi sa Rehiyon Bicol. Para man sa kung anong paputok ang mga nakaapekto digdi sa dosing kaso, 2 ang naapektaran o nalugadan dahil sa fountain, 2 ang naapektuan o nalugadan dahil sa 5-star, 7 ang nalugadan dahil sa improvised cannon o buga as in saro, ang nalugadan dahil sa iba pang klase ng paputok na kung saan ang 11 digding kaso, 11 kaso digdi o so 11 tigdara sa mga hospital na i-discharge na as in saro ang pinag-admit. Sigun digdi sa bulletin na tigwas ka na si DB Bicol kuya Philip, mayo man na putulan nin kamot ano pa man na parte kan hawak kan tao na kung saan mga nalugadan man ini, mga minor injuries man sana ini. Patarin sana kan DB Bicol na pirming mag-ingat niya na na New Year, maski nakaagi na ang celebration kan New Year, bagaro igwa pa dyan mga mapaportukta. Kung halimbawa man malugadan man, duman sa pinakaharaming health facility hospital, tanganing matawaran nin tamang pagbulong, as in day magpurot o may mga paputok na nakakalat dyan sa mga dalan, as in bantayan permian mga api. Minsan to ko Philip, digdi sa Sunod yung Naga, alisado kan mga kooperatibas hali sa Naga City Police Station 3. Ang sarong suspetsado na kung saan pinagalaw kay ni ang sarong harong kan sarong college professor na 54 anyos na residente kan Barangay San Felipe, Naga City, duman sa Papua Street, Villa Cararahan subdivision, na ang suspetsado sarong 28 anyos na lalaki na residente kan nasa ng lugar na kung saan pinagalaw kay ni ang harong kan sarong college professor kan biglang nagsaangat ini duman sa Kudala kan sarong harong as in kan nakalaog na ini pinagraraot so doorknob kan main door kan harong as in kan day siya nakalaog so minakat siya duman sa second floor kan harong as in nahulog na kung saan nagresulta ini sa pagkaaram kan agong kan biktima na tulos ining naghapod ni asistensya gikan sa Naga City PNP na kung saan sa mga kapulisan nag-aagi duman sa nasambitan ng lugar na kung saan tulos na pinag-aresto ang suspetsado. Dinaratulos ang suspetsado duman sa Naga City General Hospital, maraming magsairarom ng medical examination as in yaw ng unyan sa kustudiya kan Naga City Police Office Police Station Trans suspetsado para sa magkakanigong disposisyon. Yan mo nagpapilitan, nagawa niya itong barita, halidigdi sa DOHS, DB Kalasin Naga City, PNP, hindi si Karundang Diggs Martis Jr. para sa Arpin, hindi kaya ang magmakairiba reporting. Bicol Connection Report. Salamat Karundang Diggs Martinez sa mga heras mong informasyon.
Ali dyan sa imong pinagsasabing maugmang lugar kuno. Hoy, padagos po kita digdi sa tuyang programa. Manalang kitang 7 minutos antes magkabutan na oras na alas 10 nin pagkaaga. Nagayon nasirang ka na aldaw ngunya na mainit. Ginawan man kita nin magayon na panahon. Ngunya na puon taon. Hinagray na ngod. Sa mga ngod ta makabibilo man dawa New Year. Sa mga nagpara turog-turog pa mata na kamo. Kadakol pa po kan mga nagkapuruyat ngunyan. Mailing man na tinampo kulang pa nagbabiyahe. So mga harong, so iba mga nakakandado pa pambira niya ako. Duman kay Romana, ano na niya akong harong ini alas 8 na. Sintiro pang nakakandado, ito pala nabong madisturbo. Alas 3 na rin mag-umagaw nagturog, pambira. Makonsuelo talaga kung minsan na pagsabat niya to sa bagong taon. Kadakol ng mga Pilipino ang nagkakapuruyat. Kasi iba, mga nagparapaputok. Pagkatapos magsimbang gabi, inatupag, sige sanan mga pakarong-katong. May mga motorsiklo na abang riribok, papaguyod pa ang lata. Diba, mga nagtuturutot. Sari-sari po ang pinagigibukan sa tuyang mga kababayan sa pagsabatkan bagong taon. So iba, pigpapailaw sa mga ilaw sarong. Tapos sa mga bintana, pintuan, binuburukasan. Kumbaga, iyan po ang tradisyon kan mga Pilipino na talagang dai malilingawan taon-taon siselebrar niya to. Kaya dawa arog kayan, hard life ang buhay kan mga Pilipino. Kumbaga, sa 31, perming kadakol ba kan mga nagbabakal dyan sa mga merkado, sa mga prutasan. Dahil mo man masabing tios talaga na pagbuhay kan sa tuyang mga kababayan. Namamati lang ang pagtios pag itong tapos na ang okasyon. Diyan mo yan maririsa. Pero pag sabat kan okasyon, pag celebrar, bunggang-bungga po ang mga Pilipino. Kumbaga, halos ubuso na ninda. So, mga nako ang sweldo. Kaibahan na so 13th month pay, so mga bonus. Kaya man pag-aabot ka na New Year, so iba nangar-ere. Naubos sa handaan. So, pinagtipon sa loob din sarong taon. Ay, pambirang buhay takan buhay kan mga Pilipino. Pero dawarog po kayan, still survive ang mga Pilipino. Kumbaga, dahil man kita pinapabayaan ka na kagurangnan dawa sa kasakitan na pagbuhay ngunya ng mga panahon. Ang importante buhay, nakakasurvive kita sa pang-ural daw niya itong pagkabuhay. Tapos, harayo kita sa ano man ng mga katibaadan, helang, talagang nauso po ang po na sentrang kaso. Una ko paglawag niya ako kan bagong taon dahil na mahali na so sipon ko sentrang kaso. So trangkaso na hali na pero susipon kay pagiraray pambira niya ako ni. Dapat iwinalat na ito sa 2023. Hindi sipon talaga bakong basta-basta kung minsan. Pag minadapo sa lawas kang tao, nang uulakit pati, ining si ipon asin trangkaso, kaya imbis na ikasana, dakol po ang mga naulakitan. Bicol Connection Report. Bueno, nasa linya man si Ate Glenn. Ate Glenn, go ahead. Salamat, Tabi Karandang Philip.
Happy New Year sa imo, Sir Man, sa mga nagantabay sa tuya. Sir Man sa Garo imo. kadaklan sa Kamagen. Siring man sa imo. Iyo. Magayagayan kamuntakan kan panahon karon daw Philip, pero garo sa kunya na pagkaga kadako pa kan mga tururog patirot. Pero medyo ta kasubanggi grabe si turutukan. Pero tama ka, naobserbaran ko kan mga nakaaging taon ang mga firecrackers sarong oras yan, mga alas 11 pa lang yung banggi karon daw Philip. May mga nagtatagaputok na diyan. Lalo na pag alas 12 na matanga. Sa pagsabat kan Pasko o Bagong Taon, grabe ang purutukan, hasta yan mga alauna, ninamay na pagkaaga. Pero kasubanggi, garo niya ako, day nga ni 30 minutos, naminira-pira na sana si mga nagpuputok na nagadangog niya to. Kaya sa ngunyan, garo ang iba, nagtitipid talaga, o kaya ang iba, takot, pati ba at maputukan. Malangani karon daw Philip sa mga nagluwas ngunyan na mga police report, sa rubaga sa mga naipaabot, ining mga insidente ni naputukan digdi sa tuya sa Kamsur. Kung sa impormasyon, daw, dahil muna kita kaining mga ibang report, pero sa firecracker incident, saro dyan sa Banawaan Kanbula. Saro sa Banawaan Kanbula, alas 7 din pagka banggi, kung saan petsa 30 din nangyari, may report pa lang sa PNP. Kung saan ang location kayo sa Barangay Fabrica, Bula, Kamsur. Sa investigasyon, ang biktima, sarong minor de edad, 16 anyos, soltero, residente kan na Barangay Fabrica, Bula. Inibaga injured. Mientras nakaput kayo niyan sarong firecracker, urog na ining pinagapod na 5-star. May makusugon kaya ang 5-star. Asinkan sindihan kayo ni itong mitsa kan 5-star, karon da Philip. Daipan niya naiaapon, talagang nagsabog na, nasambit na pong 5-star na kung saan nagkausa po ni minor physical injuries sa iyang kamot. And iningani, pinagdara sa Kuyan Rural Health Unit Kanbula for medical treatment. For medyo po sa paggamit kay nipong pagpaputok kay ning 5-star. Kaya ang iba, ang kadaklan kayan, karon daw Philip, ikaag na naman sa kung sa inyong pabubuagon sa kasindihan, ang iba kaya, pinagkakaputan talaga, pinagsisindihan, kinakaputan kay itong saluyong kamot, delikado mananggad. Sabi kay ito na kaulay ko dyan kasudma sa Old Philtranco Terminal sa Tubangan na may mga pwesto kan mga firecrackers. Sala ngaya, dapat ngaya, ikaag na sa kung saan dapat harayo sa muro sa kasindihan. Magamit na lang nin kuyan. Ito bagang may tugod o kakaputan na pwedeng masindihan itong mitsa kana sa bitapong firecracker. Kaya ako ang ginigibo ko tabi Ate Glenn, kunyan sinasabit ko sa alamran na kwetes. Ano? Kunyan inaabot na kita nin oras. Dai ko masyadong makopya, garo baga, ano yan, tagaro ngunguan signal digdi. Pambira, inaabot na tabi kita nin oras. Inabot na rin oras. Okay. So, yan ang report. Uy, saro pa sa Bula. Diyan man sa Barangay Kasugad. So, yan po. Ang mga firecracker incident na na-report sa Ladupokan Philippine National Police. And, syempre, ini pong mga vehicular accident. Salamat, Ate Glenn. Talagang oras na. Yung so siguro yan muna, maglikay na lang sa mga biyaheros, pero ngunyan, garo, makuyan ang tinampot, papaingalo muna ang gabo sa holiday. Happy New Year! So yan, Karanda Philip, Glenda Viaris reporting. Bicol Connection Report. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa lado technical si Chabi na obra. Sa information si Don Cabrillas, sa transmitter si Jimmy Guanzon, sa man si Engineer Abelin Don Turalion sa muya pong chief technician.
Sa pangaran ka na bilog na persa ka na RPN Radio Ronda. Ako man po si Philip Serdan Barasena, nagpapadyos mabalos kan sa idong daing sawang pag-antabay. Happy New Year sa gabos!